Limang kakaroling. Limang karoling. Habis na tayo. Kanya kayo si Ren. Kanya kaya. Kanya kaya bro. Kanya kayo. 1, 2, 3, go. Umagang kadali ang bagong pag-asa. Ito ang puso, ang bawat isa. Yan. Lahat ng kitchen, abig na ang hangin. Abot sa Kaya kaya. paglalit, kailangan natin gawin ang patuloy. Yan, mga ano. 100 million. Huy. Ano. Ito diba eh? Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Oh. Ang babait ninyo. Bigaratan. 200. Liba siya kayo. Kain na yun. Kain na yun. Ano? Kain na yun. Tanginan niyo, no? Ni. Ayaw mo makmod. Ayaw mo na. Ano? Lagi lang kayo. Lagi na kami. Kural. Tabi ng barangay. Ay, ano mga kayo manay. Opo. Yung panimin. Ano po? Patayin ba yung ano? Ni. Ay, alak ko yun. Ni. Ay, Tagalog kayo. Pangasinan. Ha? Pangasinan. O yung manday, patayin yung manday. Ha? Ako Sige. ba? Narin. Kayo ng dindiyan. Sige naman sanday yung manda. Ha? Sige naman ako no. Kaya tayo dito sa tarusan. Sige naman sanday Caroling da. Hindi ko man nilima Caroling. Diman. Karoling kami. Hindi ko man niliman na. Ha? Hindi man ng Caroling. Karoling na diman. Sampal lang. Ay, yung man naman ah. Ha? Sige naman da. Ha? Hindi naman da yan da. 5 diman. Alam mo, tingnan mo eh. Ikaw naman na yan. Hindi naman. Gato mo paksayo. Ano ko niya ngayon? Hindi, amin. Hindi naman. Kaya, hindi ko naman sa namanda. Ano? Hindi naman da yun. Ha? Ikaw na naman da. Hindi man namin lima yung kimaraw. Ha? Akila ka mo. Puro kayo Ganda yung matamat. Pangkasinan mo nga. Ay, mangkulikol kayo kanya. Kanya? Yung mangkulikol kayo. Kulikol. Magkulikol ka lang. Magkuliking ko. Kailang. Kawanan. Hindi ka mo man na. Ha? Kanya? Kanya dyan. Di ka naman dahil tayo magkaroon. Patawad dito. Ha? Hindi naman piyan. Akin? Hindi piyan nila. Ah? Ya, tatapis na niya mo. Tutira mo? Samuel. Okay. Dirik. Okay. Ngayon manala na naman. Ako man. Ngayon manala na naman. Ngayon manala na naman. Nagkontay mga kayo. Ito kanyo. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Ngayon manala naman. Ha? Ngayon.